Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang acceptance, turnover at blessing ceremony ng C-295 medium-lift aircraft dito sa Pampanga. Since the enactment of Republic Act number 10349 or the revised AFP modernization program, we have seen the realization of various projects and the acquisition of more modern equipment to fortify our country's defense systems. Once again, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines and the Opisyal nang tinanggap ng Pilipinas ang bagong aircraft na bahagi ng modernization program ng Armed Forces of the Philippines. Ito'y matapos ang turnover ng mga dokumento ng C-295 medium-lift aircraft sa pagitan ni Spanish Ambassador Miguel Delgado, Department of National Defense Officer in Charge Senior Undersecretary Carlito Galvez Jr. at Philippine Air Force Commanding General Stephen Pareño. Ginawa ito sa Clark Air Base, Mabalacat City, Pampanga nitong hapon ng Martes, Marso 7. Bago nito, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Ambassador Delgado ang blessing at champagne pouring ceremony para sa bagong C-295 medium-lift aircraft. Ang naturang aircraft na nagkakahalaga ng mahigit 5.2 billion pesos ay isa lamang sa tatlong brand new medium-lift aircraft ng Philippine Air Force. Sa ilalim ng bagong contract sa pamamagitan ng AFP Modernization Program, binili ito mula sa Spain na manufactured ng Airbus Defense and Space. Matatandaang na i-deliver ang unang unit nito noong Marso 28 taong 2022, ang ikalawa naman noong Nobyembre 1, 2022 at itong ikatlong unit ay na-i-deliver nito lamang Pebrero 14 ngayong taon. Samantala sa kanyang talumpati, nagpahayag ng kumpiyansa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang pagkuha ng makabagong sasakyang panghimpapawid ng Philippine Air Force ay mapabubuti ang mga sistema ng depensa ng bansa. While this equipment will boost the readiness of our Air Force to respond to any contingency, there is still a need to further improve our capabilities to effectively cover our territory. Binigyang diin naman ni PBBM ang kahalagahan na masigurado ang airworthiness ng Air Force assets at ang kaukulang pagsasanay ng mga tripulante at tauhan upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Samantala, nagpasalamat naman si Pangulong Marcos sa gobyerno ng Spain sa pagtulong sa Philippine Air Force sa pagpapalakas ng postura ng depensa ng Pilipinas. This is one of the many meaningful outcomes of the long-standing relationship between our two countries. Our country's archipelagic nature and geostrategic location is both a blessing and a challenge. Ang twin turboprop transport aircraft na ito ay ang pinakabagong henerasyon ng tactical airlifter sa light and medium segment. Magagamit ito para sa iba't ibang misyon tulad ng medical evacuation, paradrop o airdrop, civic at humanitarian airlift mission bukod sa iba pa. Ayon sa PAF Commanding General, ang sasakyang panghimpapawid ay makadagdag sa kakayahan nito, gayon din ang AFP sa kabuuan sa pagbibigay ng airlift support sa oras ng mga sakuna at kalabidad. This aircraft will surely enhance our Air Force's capability to provide prompt and sustained air mobility operations to support troop transport, resupply missions, casualty evacuations, medical evacuations, aerial reconnaissance, and humanitarian and disaster relief operations. Sa huli, sumakay si Pangulong Marcos Jr. sa FA-50PH fighter jet ng Philippine Air Force upang saksihan ang kakayahan nito sa isang flight demonstration sa Clark Air Base. Ang aktibidad ay isinagawa sa imbitasyon ng PAF para sa Commander-in-Chief na personal na subukan ang sasakyang panghimpapawid. Si Lieutenant Colonel Malbert McKilling, na kasama ng Pangulo bilang kanyang pilot in command, ay pinarangalan ang Commander-in-Chief ng isang fighter's toast bilang pagdiriwang ng isang ligtas at matagumpay na paglipad. Nananatili ang paninindigan ng Administrasyong Marcos na patuloy na isulong ang modernization efforts nito para sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Para sa Pilipinas kong mahal, Creslin Catarong, SMNI News.